Naghigpit ang Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA sa mga papasok sa loob ng Freeport, partikular na ang mga biyahero mula sa NCR Plus bubble o ang Metro Manila at mga lalawigan ng Bulacan, Rizal, Laguna at Cavite. Ayon sa pahayag ni SBMA Chairman Attorney Wilma Isma, tanging ang business-related travel lang pahihintulutan sa mga biyaherong mula sa NCR Plus. Kinakailangan din magpresenta ng negative RT-PCR test result kung tatagal ng lampas isang araw sa loob ng Freeport. Required din ang pagpaparehistro sa online appointment website ng SBMA. Para naman sa mga manggagawa sa loob ng Freeport, mayroong designated SBMA pass na ibibigay ang bawat kumpanya. Paglilinaw ng SBMA, hindi nila isinara ang turismo sa lugar. Pinapayagan ang leisure o paglilibot ng mga bisita na mula sa MGCQ areas. Subalit kalaki pa rin umano nito ang pagpapatupad ng strict health at safety protocols. Bawal pa rin ang mga 15 years old below at 65 years old pataas sa mga establishmento at pasyalan. Sa kabilang banda, 83 kumpanya sa loob ng Freeport na ang naghain ng kanilang non-renewal o pre-termination contracts ayon sa report ng SBMA. 70% ng mga nagsarang kumpanya ay mula sa leisure industry, 22% sa manufacturing sector at 6% mula sa hanay ng information and communication technology. Sa kabuuan, 8,129 na empleyado ang apektado ng naturang economic slowdown. 4,138 employees ang isinailalim sa forced leave, 2,265 ang retrench o nawalan ng trabaho, at 3,642 ang pumasok sa special working arrangements. Sa kabila ng krisis, nakapagtala naman ng 1.22 billion peso worth ng approved investments ang Subic Bay Freeport noong 2020. Katumbas ito ng 682 na bagong trabaho. Rainiel Pawid, CLTV News.